Iba't king pangarap, ngeni metong neng realidad. Ining pisyag na ring lokal opisyal ning kapat na distrito ning Pampanga, lakwas na king Santo Tomas king pangatalakad na ning metong nga health facility Kembalen. Nagbaka sakali lang po talaga si Mayor John and si Kong Rimpi, parang suntok sa buwan siya. But they wanted to build a large hospital. Again, knowing that they cannot pay for the salaries po of the healthcare workers, ang taas po ng salary. It's standardized higher than the regular. So it's practically impossible for a smaller municipality to have a big facility because they can only afford one doctor. Kaya nga yung iba wala pang doktor. We started in a beautiful dream, naging journey, naging destiny. Now it is a reality and now we are part of history ng ating bansang Pilipinas. For this is the first ambulatory hospital in the whole Philippines. Opisyal yung may buklating Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBLMGH Ambulatory Surgical and Multi-Specialty Center king misabing balen nganing Miyerkules, March 6. Maragulya kano kasopan ni Nialimo para ka rin taga Santo Tomas at siping balen nune aliwapang lugal kilubat kilwal na ning Pampanga. Aparte king ining mumunang extension na ning JBLMGH, inimu naman ning magsilbing mumunang diling bagong urgent care and ambulatory services o bukas facility king mabilog gabangsa. Mismong Health Secretary Ted Herbosa yung menimuna king pamamuklat ning pasilidad. Na-witness natin ngayon isang very historic event. Diba, ang mga mayayaman kaya pupunta dun sa mga mahal na ospital at yung mga laboratory at klinika sa mall. Ito, ginagawa ng Department of Health para sa poorest 28 million. And noong una, plano mo lang 28 for the poorest 28 by 2028. Makatalakad yung JBL extension king 6,000 square meter lot king Barangay San Vicente. At tatanda nang dinonate na ni LGU ing mesabing loti para king health facility. Agpang Conductor Montserrat Chichoco ing medical chief na ning JBLMGH, mabot king 150 hanggang 200 na pasyenteng malyari ng serbisyuan ning pasilidad Aldo. Tutumbasin ning 1/4 na rin kabuang pasyente king regional hospital. At yun naman king siya mapulo ring physically present na healthcare personnel at malyari lang midawon kay bayong pasilidad nang mihiyaliwan day surgeries o retang pamanopera na kailangan ma-admit ing pasyente. At ito, meron tayong mga tinatawag na day general surgery procedure, yung mga maliliit na cyst, be it sa suso or sa balat and everything. So, pwede natin gawin yan. Reproductive health surgery o yung mga halimbawa, yung gusto mo magpatali, magpalagay po, magpa-insert ng IUD, magpalagay po ng Depo implant, gagawin po natin yan dito. And then yung otorhinolaryngology procedures po, minsan po yung ating mga anak na malilikot, nakapagpasok ng kanilang mga, minsan buto, laruan, etc. Pwede po natin i-extract dito yan, hindi po kailangan yan with ang pasyente natin. Sa ophthalmology naman po, yung mga katarata, pagkatapos natin ma-assessment, pwede po natin siyang operahan dito. Day surgery lang din po ang katarata. Pterygium po, yung pugita sa mata, madaling-madali po itong tanggalin, minuto lang po. Yun po mga, meron tayong tinatawag mga kulite, pwede natin yung i-incision and drainage. Ayan po. At meron pa po mga ibang mga proseso na basta hindi mga kailangan ng surgery. Sa orthopedic naman po, yung mga ordinary po paglalagay ng cast, halimbawa may na-aksidente po dyan, nabakli ang buto, ika-cast po natin to stabilize, and then also simple pinning procedure. Kasabi na nini, may daw niya naman ng groundbreaking na ning expansion building para king masabing healthcare facility. Mimyeya pang karagdagang nga 2 ektaryang bakanteng loting LGU king JBLMGH. Napakahalaga ng kalusugan sa isang panunungkulan, sabi ko nga ho, basic services po talaga ang kalusugan. Kaya ho tayo nag-offer ng another 2 hectares sa ating national government, sa ating JBL, kung sakali for their expansion, at least alam na po nila na ang Bayang Santo Tomas ay nakahanda po tayong makipagtulungan sa ating national government sa mga proyekto po ng ating presidenteng BBM. Metong muna man kanong medical school king Balen ning Santo Tomas ang plano ng buklat ning lokal na kapaniwalan para karang estudyante bisa maging doktor, nurse at aliwa pa. Kaya Liana Canilaw, ako po yung Kakain Talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong Makabalen.